Hello mga ka-nature, welcome to my channel Nature Lover TV r.nuyad. Mga ka-nature, samahan nyo ako sa aking panibagong vlog na pag-handtractor o pagkukubuta ng ating pagtataniman ng kangkong. Yan ang nakikita nyo mga ka-nature, yan yung kubuta or handtractor. Tara mga ka-nature, samahan nyo ako. So mga ka-nature, yan po ang unang proseso ng pagkukubuta. Yan. Kailangan madaanan yung mga kangkong para mabulok yan. Kasi yan ang mga kangkong na yan, yan yung kinukubuta na dahil luma na siya, matanda na kumbaga ang kangkungan. So kailangan natin baguhin. Kaya kukubutahin natin para mataniman ng panibagong kangkong. So ang unang step ay padadaanan muna natin yan ng lahat na yan para lumubog ang kangkong, and then iwanan muna natin. Pagkatapos ng mga ilang araw, babalikan natin para sa finishing. So tara mga ka-nature, tingnan nyo.
guys na bumaon ang kubota, kailangan hilahin. So hindi lang po guys isang tao lang ang magkukubuta, kailangan po may partner siya kapag malalim ang putik. So para tulong na matanggal ang kubuta kapag nabaon. So kailangan talaga guys may kasama. Ayan.
guys, yan na po yung finishing na pwede na nating matamnan ng kangkong. Yan. So, ayan. Okay guys. So mga ka-nature, ito na po yung finish na pagkukubuta sa isang linang. So ayan, pwede na tayong magtanim ng kangkong or ano man po ang pwede natin itanim dyan. Kangkong, gabi, yan, ganyan po guys ang buhay dito sa bukid. So mga ka-nature, ayan na po ang finish ng pagkukubuta nila. So maraming salamat po sa panonood ninyo. Sa susunod naman po nating vlog, abangan nyo po. Sana po magustuhan nyo. Maraming salamat po.